Nagtatangkad daw siya ng pan. Oh, muli. One, two, three. Anong mukha ko ron? Jennifer. Bukas na yata ang Erika. Uy, pina may Erika. Kaya hindi karin pang naon ba niya pwede na. Kaya mga hindi na nagkakaroon kasi ilang araw na nila. Pag pangalawang bunga, pwede na. Kasama ko na kita sila ng kalamansi. Dinala sa restaurant, kinain mo ang pala. Hindi ka naman sila. Hindi nga tayo. Ito kalamansi, ito insan. Meron niya kalamansi. Ako naman ito. Berarti naman maganaw. Ang tubig. Nauuhaw. Isa. Nagpawartam ka talaga. Sa partner mo muna yun. Yan ni Mami sa dami. Kabisado na niya, kapag bibigyan niya ako kulay pink para gamitin. Magyari ng kali, ng grade 12. Grade 11. Ha? Hanggang 31. Oo, magano ko. Yeah, kapilinis na kami. Ano pa niya? I-cover na yung bahay niya. Yung rep na nalinis. Uy, baka mamaya, hindi na sa atin. Oo nga, hindi naman. So, tanong na lang kay Marin ko. Sama na, nagkateta mo na yan. Ganun talaga. Cargo mo talaga. Si Ate Elvie na cargo niya eh, kahit na ano. Wala rin si Ate Elvie. Cargo na. So, naliliwas. Hanggang sa
Eh, hindi mo nakakaya kakainin mo. Bumibili naman sila ng mga Oo. Ang dami dyan. Kaya sila mo. Kasi parang hindi ko nagpapabondo. Kaya ikaw magbibigay. Pero hindi mo cargo yung kwarto nila. Ano sila bahala doon? Tanong mo kung anong oras, pumunta ka doon. Tanong mo. Di ba sinikmati ng kinaay? Pagkakalit ko lang nila kay Ma'am Nessie. Oo. 30-31. Tapi dahil yan ito Sa 31, dadalaw ko sir. Sa umaga, alas 9. Oo. Dapat nga tingin kasi kamatay na sa bukas. Eh, hindi daw, baka daw sarado. Hindi, alam mo. No. Hindi ko nakakalimutan yung mga dati. Uy, alam mo, yung sa Hong Kong, namatay pa yan sana. Alas 5. 300,000 na Hong Kong dati ang pinamamit sa nag-alaga. Ayan, nakabukong ng mga kapatid. Alam ko namin. Uy na kayo? Paano si mama? Binatayo na lang ang asawa niya. Anak? Paano ka na? Pagka-check in lang nila, pwede na ka na. Si maman. Ma'am Lau, matanda na. Ba't yun ang yung mukha ng Ma'am Lau? Laging ko yung gano'n yan, lumaw-law. Sakit yung pabili naman na Pansin mo ba? Ba't ka nang gano'n ang asawang masungit? Hindi ka pinili ko ng kapitila. Lumaw-law. Oo. Masangil, ano? Matawasan mo. Kanina lang umaga. Di ba may magbibili ka sa akin? Sangil yung asawa niya. Baka Pati sa pagkakasakit, baka makaisitahin. No? Dalawa. Eh, ano? parang hindi ano eh. Akala ko lagi niluluto. Silang dalawa. Sabi ko naman kanina. Sabi kasi naman may silang pagkain. Oo. Sinabi sa mga bigyan, lagi niluluto. Sabi ko naman ang amo ko, diba? Huwag tayo ka sa kaya tayo sa kanya kasi mo lang siya. Tapos sinabi ko sa akin, hindi siya dapat mag-thank you sa'yo kasi boss mo siya. Bakit yung boss kayo natin? Hindi. Ganun talaga. Sinabihan si mami ko eh, hindi mapapigil kami sa pagkaano na. Eh, si mami lang nagte-thank you naman. Sabi pa naman. Huwag kayo ganun. 人家是用时间到没吃不是有早的。 Pinagalitan niya yung kasama namin. Sinabi niya tungkol ng limang Nessie. Sinagalit siya. Ayaw na nagawin sa Algarbo. Boss siya. Kaya ganito sila. Sabi sa akin. Eh, hindi ako lang. Alam mo, sasabihin ko na. Hindi na. Wow. 比如什么我们的菜啊，这种东西，鱼鸡里面肯定有猪肉块，我想 Okay lang sa akin yun. 那种大块的，我想吃大块的。 Kanina pa ako aga-aga. 然后给大叔看一下洗面奶 Ay, kumain na kami nun. Pinagalitan na naman yung nasundo ko. 啊，好圆，要吃。 Dahil lima ka doon, maglaw. Malaki siya eh. Umupo siya, nasa susunod yung bukol maglaw. Tapos si Ma'am Lancy, parang nasa Lukad mo kung saan ka ilalagay. Sabi naman ka, ay, parang sinabi ko,这已经能随地随的，这句话都没有说出来。 pero mga sasyasan ko lang.
我们有位置嘞，好妹妹，我有位置选好的，有可能这次是翅膀，对不对？我也不知道，我乱选的。上一次是24还26，这次是22。Malas hindi yan. Pwede ka pa noon. Basta kailangan mo sa saan ka sasaka? Saan ba kayo bababa? Sakay na ang T1. Tayo pa na kami. Kasi ano ko sabihin na ako? Kasi iniilaw ako. Iniilaw ko ako. Baik ka pupunta dito. Ano naman si ate? Kapag ano, ate ka kami nagsigawa. Ayan, kasi magkasama nga namin. Wala dito sa sila. Hindi ka ano yun. Napakatang yun. Masaya kami. Ano na kami wala na. Nawala na.我现在是找到一个马桶我就可以拉。以前我会，没有更不懂回来吧。Kapatid ko lang di ba tayo bumibiyahe ng Taiwan? Ako rin may gusto ko eh. Ano naman na Chinese New Year? Punta in Thailand? Ay, wala na tayo. Oo, tayo. 3 days. Ano? Ako rin gusto ko punta ng Thailand. Malaysia din naglantay. Oo, Malaysia. Sa Thailand mo na tayo. Hindi, accommodation mo na. Mayroon sa kami na isa. Saan? Wala ko nakita na tinatay lang siya. Oo, paulit-ulit. Paulit-ulit. Ang sabi nila, ano, Yoli? Hawakan mo na yun. Uwi ka na. Mamaalam na. Kanina ko pa tinatawagan, di sumasagot. Nasa ba sila?
Isa, ganyan yung video mo. Nakasip lang sa akin. Gaganti tayo. Mas tayo ng mga ngayon. Ay, naku! Babakasyon na makikita niya yung... Makikita na yung layo. Ano pa uli ng Ilaw. Eh kuya, hindi ba may direct flight ka? Meron, direct flight. Kasi sila na, direct flight sa Iloilo Airport. Ano kayang ano niya, hindi na Manila tumutuon sa Iloilo again. Eh bakit sa Hong Kong kuya, meron connect, ay meron direct flight. Hong Kong. Ay, Hong Kong to Iloilo Airport. Ayaw mo, doon na lang ka. Ayaw nyo pa, doon na lang ka. Ganito, ano na. Makikita na niya yung mga pare. Nakakasabit din kasi. Ako po, dalawa din. Dalawang taon. Nakaraan, 5 taon. Pandemic po. Malalaki na yun. Mga binagbitan ko lang ba kaya? Ay, ito pwede po. Ay, kuya, wala ka sa asawa? Ilan taon ka na, kuya? Ilan taon ka na? Bibigyan kita yung kaisigang ko ng asawa. Sino mo na? Kasi hindi ikaw ng asawa. Ay, may girlfriends, kuya, kaya gano'n. Taga-ilo-ilo yun tayo. Oo, taga Iloilo. Kaibigan ko yan sa Hong Kong tatba. Ito na. Sinona, naghahanap nga siya ng... Ano? Sinlaki ko lang. Pero mag-iba. Kiwi, Barosa, Nuevo, Equipo. Ipakita mo kasi. Ay, hindi mo dala yung swatch mo, ano? Ano? Yung swatch? Yung red, yung maroon. Kuya, ba? Ano Sa bahay. Hindi mo sinabi. May girlfriend ka, kuya? Magkakapatid ninyo ba meron? Uy, huwag yung ano yung sipo niya. Darating at darating na lang yun. Hinahanap, tinutulungan ko na nga maghanap. Ito na nga yung nga naghihintay eh. Ano ito pati? Ako na nga ang naghahanap ng mag-jowa mo. Mayroong nalaman nyo na. 45. Ikaw, kuya? 45 ko na rin. Pakita mo, ipakita mo sa iyo. Ano pati ano kuya? Baka di ka sa... Single ka, never been. Never been. Nagkasawa ka na, kuya. Kuya, nando ka ba, kuya? Nasaan yung blower? Ay, yung ano, panginap. Hindi nila mo. Hindi kayo gagamitin ko yan. Asan? Magaling ko nga Sa na. bahay. Dito dala ko, nasa Malaysia. Wala kang ulit eh. Ako na dito na lang din. Sabi mo gagamitin mo lang, hindi mo sinabi uli mo sa Pinas. Tagal mo naman humanap ng dona. Kasi hindi na pag-post na dito eh. Hindi na nga alam kung natin yung kasama yung tatay niya. Kasi wala ka. Sila kita sa akin. Kuya, eh, siya. Dito pwede ka na pumunta doon kay Dimirecta doon mo.
Ando may ano? Doon mo na itanong. Ayun na, meron naman doon. Ano? Tanong mo doon kung ano oras pwede po na mag-live. Asa si Ivy? Asa sila ate? Bumili. Umalis na. Ayun na, nasa 7-Eleven. Ikaw nakikagroup. Lagay mo dyan muna. Tanong ka doon. Ewan. Lahat na lang kailangan ko ano mo ikaw. Pumasok yung kapatid ni Ivy. Walang malapag sa akin. Ayun, Kike, tingnan mo na doon, oh. Magtanong ka na doon. Ayun, may mga ano doon, oh. Magbubukas naman doon sabi ni ate. Kaya nga, para tanong mo na. Para at least alam mo anong oras magbubukas. Anong tatanong ko? Anong oras mag-open mo Ayun doon? nga may nakalagay o 7:50. Kike, doon ka sa kabila yun, oh. Doon ka na. Ikaw yun na may upuan isa, oh. Bakit ka? Upo ka ba? Hindi. Si ate mo nga, yung wala nang upuan. Kanya sopian nga may arasya. Kasi takan magsya. Kasi takan magsya. Nasi ko magsya ke Surabaya. Kayak apa sore? Sampai gue tekan Malaysia dulu. Terminal lor itu. Tinggal di hidupnya gitu.
may mahal ka. Saan, Bert? Sa bridge pa lang. Sa bridge. Tita, Kasi ka bumili ng juice. wala nga akong pera eh. Si ate mo. Ito na binili natin. Ah, Bumili ka sa Sa McDo doon sa taas, oh. hindi nga. Ito, Diyos mo. Ayoko niya. Tama, buti mo. Ano na kayo ba? Tiana. Bili ka sa McDo ng 7-Up. Dalawa. Sino? 7-Up bili ka. Mapapili. Ayun lang kay McDo. Hindi. Okay lang ito sa'yo. Baka bigyan mo bukas na eh. Para Jess, Alas 4:49 ka lang. Huwag kang OA. Ayan lang ang McDo. Sprite ko kaya sa lunok. Napicturean ko pala. Tingnan mo. Saka burger. Tingnan mo. Wait nga, check in muna kayo ng oras. Ako nakakakaya ako na.
Kasi hindi naman wala kayo jeneng takon ko sapa maneh. Lah piye lah jenenge? Cuma jeneng ora ngerti piye sih. Ya ilahi lo Gusti. Kita kayak jangan tuh mulai anak mas kosan. Bayu mulai nangis di sini jenenge kasih aku ora nang omahe sih. Iki sak jeneng iki jeneng kok takon meneh ki sapa maneh. Jenenge kaya lap-lap ngono ya jenenge Mas Leo ngono. Ayo, kan Mama, bisa ako na, oh. Baka magbukas na, oh. Hindi naman ako. Oh. Ito na. Ayoko na. Sa'yo nga eh. Kapiliin mo din sa tita mo. Ito. Tita. Sa video ako sa jadi. Dari nang ning ana isa. sama na. Awin din sir. Mau kira nek jeneng Right lang. Right lang. Ba't wala ba yung right? Paano ang sasabihin ko doon? Bilang ko na hindi mas dulu ko sinabi. Tapi kan tak dia wis ilang. Wis rene. Saya sapa. Hindi lang ako. Huwag mo na ako. Ay, hindi. Pambili mo ano? Andiyan na, binigay ko na sa'yo. Yung alin? Ayan yung sa taas, dalawang kilo. Okay ka lang, 1,000 yung binigay ko dyan peso. Tanong 1,000. Kwenta yung ito. Senda ba? Taman natin, jero na yung peso. 1 na kami. O yung 1,000 na peso. Ano ko Kwenta mo yung 100. 2,000 lang yung pera. Yung 200 mo, magkano lang ito? 200 ko ah. Oh, ano? Oh. Wala. Magkano? 1,456. O, 2,000 lang binigay mo. 500 lang yun. Hindi 500. Ba't ka naman bibili ng ano to, brownies? So, pag hindi ako nakabili sa Starbucks, Airport yung ito. Wala ka. Bakit may isa lang ang airport? brownies, usapan brownies. Hindi, ayaw ka ba? Usapan brownies. Ako na nga, ako na nga. Usapan brownies. Hindi brownies sa ano, bakery. Hindi ka sa ulo mo. Ate Ana, ano ba yung kanina ibigay? Ano na, okay na. Ayaw umikot, no? Punong-puno. Nakakasakay pala ni Kate. Kaya nga.
Pansit. Saka, Wala. bihon. Kanto. Ano pa ito? Malutong na pansit. Ngayon na Isado. may hinahalo sa pansit bihon. Hindi, sabay sila uuwi. Ay, sabay, uuwi ka rin, kuya. Kay. Kapila na. Ha? Bendo machine. Saan? Sakay dulo. Dulo ka lang. Libre. Bendo water ka lang. Ano mga to? Ano ka na dun? Sige, uwi. Sino? Kikay. Siya nga. Ate, ananin mo to ha? Wala ang tubig. Ha?
This is Macau Airport. I'm here again. My daughter will going to Philippines vacation. So, ayan, maraming mag-uwian. Chinese New Year. It's a Chinese New Year. Dengan ko na ang Hello, hello. Happy Chinese New Year, guys.
can't hear you. Each one. About it. You have to do it. Huh? Yeah. Go back where? To the vanilla? We have to do it. Yeah, that's what Yes. Carmen put in. I can't do it on the plane. Before we leave? Hello people, 2 million people in the house. Kami na shout out. Happy Chinese New Year. Usually, if you will go into Philippines, you need to make a e-travel. E-travel, the one to prove your information and entry going in Philippines, e-travel. Shout out people in the chat. Thank you, thank you. My daughter is already all in line. She's on near in the counter. We will start in around 5:15. But everybody is all in line already. Me and my daughter and my grandchild, my son-in-law and my cousin still here in Manila. My son and my daughter taking vacation. Hello, people in the chat. The airport is currently full with high volume of passengers. We ask for your understanding and cooperation. Should you need any urgent assistance, please approach our information counter. Thank you. 各位旅客请注意，机场目前正处于 Thank you, people in the chat. 时段，也请您在为自己服务。如果有任何紧急需要，请联系机场支持柜台。 It's you, Peter, and the 7 days. It's that you.
Kakain na si Kikay? $5.15 na. 50, 550. Eggstar. Tinapon mo yung lalagyan. Ito. Lagyan mo lang sa Ito may tubig oh. Kumuha ko. wala pa yung mga nakapulo. Handa niya lang i-travel niya, passport, yun lang. Saka ticket. At hindi niya kinarga tong bag niya, handbag niya. Hindi mama may tagawin. Ayun nun. Ayun yung ano. Meron. May saksakan ako dito. Doon siya habang naglalaro dun, no? Aray ko. Ano ba yan? iPhone? Ayun, no? Ayan, no?
Bakit? Ano niya ata si Kika ya? Ano na yung pila?
Let's eat. Peter, 7 ways. Ito nga. Lamig. It's so cold.
Andun na yata yung Mia, may nag-ano no? I-guide mo lang, alam mo naman yun. Ayun na, Mia, nag-ano na. Open for border. Ayun na, yun yung mga nag-ano.
Yung mag-check. Dami, oh. Halos buo yun, oh. Nagpilahan, oh. So cool. Saan ba siya? Ayun na, mag-games ko na yun. Ang power bank ko, pinakuha niya. Oo, bigay mo sa kanya. Bago ka mag-toilet. Ayun siya. Gagaya yung passport niya, iwan niya pa.
Ano na? We ask for your understanding and cooperation. Should you need any urgent assistance, please approach our information counter. Thank you. 各位旅客请注意，机场目前正处于客流的高峰时段，请您的维解如果有任何紧急需要，请联系机场咨询柜台人员。感谢您的合作。Lagay yung bag ni Kikay dyan. Oh. Ha? Sino? Sino? Babae. Ano? Asan? Ayun. Sabi niya na buka. Ganun po. Lamig.
siya nakaka-Chinese ko. Chinese na sa Pasunod na binigay ko na sa kanya, power bank. Ang haba na, andyan na. Kanina lang mo, tingnan mo. Ano na eh? 46. 5:46. Grabe haba. Umabot ng ganyang pila. Ayan na si Kikay. Nagano na pala, nag-impisa na eh. Tapos sa si Kikay, ano na? Ano na? O yan, dali mo na yan. Ito yung, akin na yung pambili ng soft drinks. Hindi ka ba labo mo? Hindi nga kasi pumila na ako eh. Ito na. Wait lang, sana ayusin ko lang to. Lagay mo yan sa loob ng bag mo. Mamaya mo na ilabas yung ano mo, hand carry mo. Yung paglabas mo sa check-in. Ano gagawin ko? Yan pa rin ipapasok mo, yan pa rin. Anong gagawin ko? Hindi ko na din ako maglilipat. Mamaya na pag nandun ka na, pag nakapag-check-in ka na. Hindi pa ba ito yun? Malulukot eh. Pasok mo dyan, oh. Eh ito. Ilagay mo dun sa ano mo. Sa loob mo na. Ay, na-order ko yung sapatos siya. Yan ang pinaka-handbag mo.
Ito labas ko na to. Huwag mo ilabas yan, mga yan pa yan. Karihin yan. Mga ibutlat-lat yan. Mamaya mo na pa, ito ka na sa check-in. Pag nasa check-in ka na. Saka mo ilabas siya. Saan ako pupunta ka po? Doon sa check-in. Papasok ka na sa Check-in. Ito po siya na nila. May maikita ako. Ayoko na yan, ma. Sumumuna. Wala yung power bank ko dyan sa handbag mo. Naglalak dito. Sabi ni power bank. Kapalin mo na kasi. Wala silang pagkakabag. Kaya nila nagsasigas ako na lang yan. Ipasok dyan. Dito mo lang siya. Hindi ba ba? Hindi na nila tinipa. Ay, ano ba? Ipasok mo na lang. Kailangan masarado. Okay na yan, diba? Masyado na Pabigat. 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 Hindi ko walang kasama. Ay, di na ba? Nagsabi pa mo na ako. Ayan, para hindi ko siya mabulit. Uwi mo na nga ito. Huwag guys, sige. Sa gilid, dalawa. Okay na yan. Wag na, okay na yan. Masisira na yun. Yan sa may bagsak. Huwag mo tapakan ate Ana at magka-travel siya. Tama naman. Kay Dola. At yun eh. Ito ako sa video. Wala na sa akin binibigyan na. Dito ako na. Wala ka na. Wala mo Dali. Wala siyang shipping. Dagdag lang tayo ng Lagay mo na po sana yung kaya nila. Hindi ka na mahirapan. Pag-pick up naman yan, hindi sa bigat yan. Zero yan. pinik mo na. Baka may good po na. Tignan mo yung number sa ito. Ayun na. Pwede ka agad. Ayan o. Sige po na. Ayan na. Mamaya lang magbabayad kasi may bayad pagpalit yan. Para mamaya malabit sa ito. Wala ka lang nantay sa'yo. Ikaw. Ay, yeah. Tama ko. May lelong. Dito ka na namin titingnan. Para kung dito, Kikay. Para kung may kukunin.
doon pumila si Kika, hindi dito. Kikay! Kikay! Sa mga kano, nakasarado na. Wag mo na kanina, yaman na siya doon. Ay, tatuhin mo ba eh? Rest lang naman yun. Hindi, sasabihin ko lang. Ay, tandan. Kikay, pag may inalis dyan sa ano mo, ipaabot mo na lang, nandito lang kami. Bawal daw kanina, sabi security. Hindi yan, airport to. Tinitignan ba't ang tagal niya yata? Bini-verify ko talagang siya. Tignan mo muna natin para may kung may ilalabas. Hindi mo naman yan maano. Pwede Kikay, Mia. Binibigay saan? Sandali lang. Diyos ko. Pag may inalis doon, pag chinek-in yung mga kagamit niya. Oo. Kunyari, may ano, in case lang. Wala naman atang ilagay sa In case lang, para at least. hindi tatapos. Oo, at least andito sasabihin niya, pakikiusapan niya, pakibigay sa ganun. Oo. Ang tabayatan mo mag-text pag nag-text siya, kamo okay na. Pag nakalabas na siya doon. Passengers are reminded not to leave their personal belongings unattended. 请各位乘客记得遵守出入门水平摆放，并携身康复。请各位乘客小心更换随身物，切勿随便摆放。Smoking is not necessary to exercise in the match. Take the photo for the person. Okay. Because Imaka cannot do it. Yes, okay.
Da stanza attraversata da un carne di passaggio. Incidenti del passaggio del mondo pensare e pensare. Gas siti di situazione, dice sono a un consumo. Obrigado por viagem. Attention please. The airport is currently going through a period of high volume of passengers. We ask for your understanding and cooperation. Should you need any urgent assistance, please approach our information counter. Thank you. 各位旅客请注意，机场目前正处于客流量高峰时段，恳请您的理解与配合。如果有任何紧急需要，请联系机场社区柜台人员。感谢您的合作。 Okay na. Sabi? Ayun na. Tumawag. Tumawag na?
Nagdulot na kanyang photo. 45. May tama ako. 70. Isang buo ko ng pabaliktad. Isip na talaga. Ang mga vlog. Saan ka mo ng pabaliktad sa mga vlog? Sa iyo, mga ano mo, malaki tuloy mo. Ito, ano nga school? Hindi ko alam yung mga Kasi lang natin pag-iipo sa mga vlog. ano yun? Kain, Laksin. Bakit? Ito lang yung... Bakit naman? Dapat sa kabila. AP1. Maritimo. 21 eh. 25, pwede din. Ruwa. Ano mauna? Sarap pa man din ang upo ko. Kala ko malayo pa tayo. Kasi pag may target rin. 33 dun yun, no? Sa may ano, lalakad tayo. Ayun, no, dun, no? 33. Ayun, no? Saan? Ito, Lesboa. Mag-double ride na, maglalakad naman. Yan, Maritimo. AP1. Ano sasakyan natin? 25 or 21 eh. Yan.
Baru kepikiran sekarang. Udah gitu. Boleh kemayu apa sama doang. Hey Peter. Surabaya, shout out. Okay, Peter. Wala pa siya nggak makan. Yang. Ano yung tilapia na binibigay ko? Ang binibigay ko.
Gulay ko nasa Pilipinas. Si Anjo kahit isa walang binigay na holiday. Holiday niya 4 araw. Si Anjo. What's happening, Maria? Going back kung airport driving in Tikay. Micaela going to Philippines for vacation. Now we're going home. How are you today, Peter? What's going on? Still awake? No fireworks. Last night we have, but I don't know this today or tonight. There is fireworks. Very short fireworks. What's the temperature today, people? It's really hot. Hot and sweetie, Maria. Good, that's the weather we want. We eat food, so
Saan tayo baba? Có dầu lò, có sữa chè. It's still 36 now. Wow, so hot. Summer. It's totally summer. Bukas sa Friday na tayo mag-iingat pa ng trabaho sa Sabado. Hindi ba yung check-up? Yung nakabensyon? Yung sila mga kasama? Standing ovation. Nakal-tawel. May pasok si Denzi bukas. Sorry.請往車廂尾部移動，方便其他乘客上落車。Por favor, desloque-se para a parte de trás do compartimento do autocarro para facilitar a entrada e saída de outros passageiros. 請緊握扶手。下一站，水坑尾天神巷。Próxima paragem é Rua do Campo, Travessa do Santos. 下一站，水坑尾天神巷。Next stop is Rua do Campo, Travessa dos Anjos. Ano bang lugar to? Chinese ano yan? Basta yan. Anong milyon? Ito. Ano? Hindi. Doon. Chinese embassy doon ako marunong. Hindi sa pagkawin ngayon. Nakakuha na ako doon. Hindi nakikuna. Nag-exit ako. One day. Yun nga. Yun may restaurant na rin. Hindi doon. Sa tapat noon. Yung may leon. Yung may dalawang leon. What is your name? 1 million staff? 2 million staff.
because it's Chinese New Year. Chinese New Year have so many holidays. So you don't have school yet? 2 weeks you don't have Yes?請往車廂尾部移動，方便其他乘客上落車。Por favor, desloque-se para a parte de trás do compartimento do autocarro para facilitar a entrada em seguida. Hi, hi. Halos lahat sarado. First day. Di ba si Mia, si Bia meron yung damit na binigay? May pansit pa kayo, Mia? Kain ako. Puro mga pagkain lang ang bukas. Puro mga pagkain lang ang bukas. Yung ano ko, yung landlady ko, kababayad ko lang.
first day at Charlie's holiday, Peter. Mostly all establishment closed. There's only a food store open, like McDo open, but some of them are closed. Hi, Miguel. Shout out, Miguel. Miguel, all people in your life. Ayoko, lamig-lamig. Sakot na. Kayo. Diba? Kayo. Ako, ayoko. Diba? Vanilla, Mia. Miguel, you know, all people in your life is so very liberated. Why you tolerate showing the body? Needed shower. Oh, sir, I think you're feeling hot. Miguel, my God. You know, we will receiving a punish from YouTube, you know. Mostly like that, you make mute. It's okay talking topic, but about body and showing and then like that. It's okay, it's your life, it's your channel. Look at that, almost night, so many people, see? It's a Chinese New Year because he has no control and is happy for people to go to this live area. Yeah, my God. You know, Peter, when I'm staying, just because I want to support Miguel, my God, all people are drunk. And then the lady, you want to see the body of the guy and then asking, remove the clothes, and then you want to see the chest and then the body, and then you're talking, you know. My God. Usually it's not allowed to, you know, a dirty talk, right, Peter? It's a dirty talk. Wait, I will show you this. It's good, Miguel. He's doing mute. Oh my God. I know. That's why I said, I don't know, because actually the last time also I stayed to Miguel live. Also people, all of them, mostly, all of them are, you know, dirty talk and drunk, you know. So I said, ice cream in the weather, in the winter weather. Ha? Aling apple? Wala na. Ayun lang. Ayoko ng ice cream. Ayun o, taro. Taro grape? Juice. I know. When you have CJQ with this and filling up this that rock, there's not much that surprised me. No, I'm not subscribed to JQ, and I never go when he JQ live. No, so that's why I did not see.
But when I actually twice, I go to Miguel's live. But to be honest, hello. And then I heard, people talk about dirty talk, and then all of them are drunk, and the woman asking to the guy remove the clothes, showing the chest, the body, and then I said, oh my god. I don't know, because I'm not in if something like that, talking dirty talk. It's okay, we can topic, discussing, or fighting, but dirty talk like that, I don't know. I don't think so. And then the lady is so very what do you call this? Liberated. And then so I said, I'm sure straight away. That's why I'm not subscribed to channel with JQ, and I never saw every time she's doing live. So cold, Peter. Peter, Miguel, are you still there, Miguel? But you know what, Peter? It's good because Miguel, he make mute, because really the girl non-stop talking dirty talk, and then asking about you want to liberated is polite way of saying slut. Yeah, but that the time when the girl is so very open-minded, but like that dirty talk, I don't think so. It's allowed to YouTube or in live, right, Peter? Because YouTube is very strict to doing that in live. So that, and then the guy, he make it up the shirt, and then he shows us the girl you want to see the body. So I don't know, because most of them, people in live with Miguel is American guy and Western guy. So Illinois, that the guy from Illinois. Liberated is a polite way of saying, yeah, sounds like the perfect girl for judgment. Oh, really? Yeah, because I never try to come to or join to the JQ Live, So I think it's same. It's the same way that the Miguel Live and JQ Live. So nakikihina ko. So cold. I drink. So I need to pee. Nagdala ako ng jacket saka scarf kako, baka sige kayo wala. Yung pala meron. You not like JQ Live. You know.
I don't like that kind of style with Ricky Live. Or mostly the live of a dirty talk. So I don't think so I like or I can go that. Why did you these days is JQ doing live with her? Sounds like the perfect way for Jeep. Naiiyak na ako. Ganda ng bata. Tawin cute yun. Cute ang damit niya, pink. Hindi red, pink. Ang cute. Si Bia meron damit eh. May binigay yung amo kong pang ganyan eh. Pang Chinese New Year. I was there for a little bit. Talking with halfway mostly. I need to teach you to be a lot more Australian before you go there. Oh yeah, I need that. I need to Peter, you need to you need to, what do you call this? You need me you need to teach me how to handle that kind of, you know, the Australian talk. Akin to. Lesson to. Sino magsusundo kay Kikay sa Pilipinas? Saan siya tutuloy? Kila Yolanda. Tawagan ko nga pala si Yolanda. Ano? Mga taong hindi nilalamig. Ice coffee kayo dyan. Kalimutan ko pa sabi sa'yo, dapat konti lang yelo. Ang dami eh. Mamaya na. Ang daming yelo eh. Tapos, ano? Lasang kape. Hindi ka kumahingi ng syrup. May syrup yan eh. Wala, may ice cream kasi yan. Ginagawa niya. Eh? May ice cream sa ibabaw eh. Kaya pa ang sarap. May chicharon pa ba kayo doon? Bili ka dyan. Bili ako. Nagawa ko ng palabok. May natira pa ako doon eh. Pasta na palabok. Saka sauce. Bigil lang ako giniling. Saka chicharon. May itlog ako doon.
Bili mo na siya ng ano. Chicharon. Malay mas. Ayan oh, ang dami. Pili ka nga ng maganda. Pili ka ng maganda. Magkano po sa chicharon? Isang nga. Yang pili ka na. Ano dito? I was there for a little bit talking with her witness. Okay. But me, never. I think so, Peter. G mobile Wi-Fi. Hello po, ano pong atin? Oo, papaitan. Wala, pinakit pa na namin para hindi nalabas yung mainit. Dinakdakan. Dinokdokon. Dalawang ulam, isang kanin, 30 lang po. Ito. Ito na lang. Last Bopis. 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 O diwag. Yan po. Ito sa pagkakayo. Okay, isang tabaw. Isang kabaw. Kanin. Tingnan mo. Meron doon. Ito Mio. Toge. Dalawang ulam yan. Magkano to? Ay, yung cellphone pala. Magkano sa toge? Ano? Lugulay to? Ano po? 6. Ah, 6. Ako mo ko. Tatlo. Iyaran ko. Tatlo? Alin po, yung May ano kabukod yung sabaw. Wala, papaitan na kasama siya yung isa ba? Tamo ito, oh, walang holiday, oh. Yung ano ng cellphone. Hindi yung pag yung restaurant. Kaya no holiday. Kaya nga dami.
Ayan, nangangatog na. Nangangatog na sa lamig. Mia, tignan mo yung bata alaga, yung ano, yung kulay green. Yung parang ano. Ikaw mo, tinuturo mo pa. Ano ba tawag doon yung kulay green? Yung parang ano, yung butiking maliit. Ay, malaki. Hindi. Walang matitignan mo, balikan mo. Yung green na tawag doon. Para iguana. Iguana ba yun? Nahawakan din ng mga bata. Doon sa atin. Laki no. Laki ng sasakyan nila, bigay. Pagsakin natin, mamaya eh. Pwede mo kontak Bago eh. Ano yun? Swimming pool? Mahalata mong bago, tamo pagdating dito. Luma. Iba yung lilipat. Kasama niya yung gulo kasi. Baka siya lang nakikihakot. Baka hindi niya kasama. Nakikihakot lang. Okay. Ha? Baka nakikihakot lang siya. Hi, Tay. Free for 2 weeks. Hi, Tay. 1 week. 1 week ba siya? Oh, 12 days. Lia, wala kang camera. Iina ko. Iin muna ako. Paihi. At ako'y naiihi na. Ay, ka na, hindi ka pa dumiretso. Kung ano na panganay mo dyan. Hindi saan mo ipapasok kasi asa. Oh. May tissue doon. Ayoko ng tissue nun. Kumakatik saan niya. Wow. Magkanti siya. For 2 weeks. Bakit nga pala hindi niya nilabad ng kumot na kanina? Hindi ko naman siya. Bilisan mo na, mag-fiat ka na. Ang dami pa na ano. Problema. Bagong labay lang yun. Wala, tapon mo lang. Sige lang, tapon mo lang.
Dito ka muna sa baba, habang wala siya. Wala yung isang border. Para hindi ka nang makitakyat. Biyatot, tot, tot. Toro, tot, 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 tot. Biyatot, toro, tot, tot, tot. Tot, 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 tot. Ilang sibay ka pupunta Kibia? 265 plus. Ha? Ilang pupunta siya sa Bia? Ewan ko lang. 265 times 2. Ano? Gusto niyang pansit? Initin Oo. ka ba? Initin ka? Dapat binaw ni Ite. Ang etching. Ang etching. Ba't meron pa dyan? Hindi mo alam, nakita mo kahapon yan. Kala ko ubos na. Nakita din na nag-ulang para bukas na. Alin? Yung ako tumasikit sa nagsisiksik. Dati ka bang sinit? Pakain mo ko mama, malamig. Biya, biya. Biya, biya. Biya, dumating na yung bag mo. Dadali ni Kikay dyan. Biya, saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Ba't hindi mo alam? Ba't di mo alam?
Darating na yung ano, si Kikay. Dadalhin yung bag mo. Gusto mo yon? Ika, Abia! Where are you? Mama baby is here. Bia! Bia, Bia! Bia, where na you? Hindi na kami pupunta doon, ma. Saan? Sa seaside. Bakit? Eh, masyadong malamig. Baka mamaya magkasakit. Hindi magyakit kayo. Ayaw ko. Tinatamad na din ako. Pagod kami. Habang tagal na doon. Bebe! Baon mo na lang ito. Nagbalik pala ng damit dun siya, no? Kita ano mo, sarap mo ano? Eh kasi naman kasi ano, kakarasin ng ano. Open ka ng open yan. Alam mo tao. Nakabaligtad yan. Malay ko. Anong malay mo? Malay mo. Puro ka malay mo. Bahay ko. Naka-broadcast pa yan. Tapos mo na yung ano mo, Chomay? Ano yan? Video okay ah. Ano yung sayaw? Galing ah. Lighter na lighter. Durabis. Puspuro wala. Uy! Ah, manta pa. Ano ka dyan? Isabay mo na to init to, no? Ba? Sa ano na lang sa oven? Wala naman kami oven. Ay, sa microwave oven. Init si tita na ng manok. Isabay mo ng init doon. Lighter. Mainit yung plato.
5 minutes na. Pwede naman na siguro. Ano? Yung ano? Tanggol. Anti-tanggol. Ano ba yung palis na? Meron naman yun. Masarap yung kay mama. Oh. Cabbage here. Oh well. Not all well. I'm a lighter. Bia, kumain ka na? I'm a lighter. Bia, kumain ka na po? Balita, dali nag-charge para mag-ML. Wala si Tito Og. Lapat, Ako 7:30 ni pa Kwarog. na. Ba't saan pumunta? Basketball. Matalan na. Nagme-mole. Buksan natin to. Yeah. Wala ka. Grabe nang kakainin. Magugutom na ako eh. Ang tanggol. Ayun, may tinapay dun. No? Anong Ano taxi? hot? Oh, hot. Hmm? May chicharon ka, diba? Chicharon na lang buksan mo. Lagay natin yan sa ano eh. Hindi naman lahat yun. Malalagay mo eh. Okay. Lighter. Hindi na pa umaano yung sa lamig yung ano ko tuhod ko. Maganda ka na. Aray ko, aray. Yung pag-ano kanina yung pag-agyakad sa bus, tumunog. Kala ko hindi na ako makakakit. Ay, wow! Ganda! Ano yan? Galing naman. Picture. Picture tayo, selfie. Yung ilong. Huwag mo ganyan yung ilong mo para wag bumagsak. Itaas mo yan, taas mo yung camera mo. Ilagay mo bilis picture. Ayan. Yeah, tayo. Gawin mo, magpipicture niya tayo sa selfie. Ano na? Meron kayong suka? Yes. Ay, meron sa lalagyan. Yan na lang, sabi mo. Picture! Tayo naman nila Papa, tayo ni Papa picture. Lapit, buksan mo! If you're unable to endure boredom, this work is not for you. Buksan mo yung camera mo para picture lang kita. Dito sa Facebook. Hot. It's hot. Laban. Ano ka? Oh, picture. Pose ka, pose. 1,
Sunlight from another city. Isa pa. 1. Slowly, Ilagay mo shades mo. without the diesel grind of Berlin or Damascus, 1, or the 2. incessant hum of Tokyo. Picture 1, 2. Isa pa. 1. Puso. Ay. Huwag kang gagalaw. Out by the sailor probably said it best. I am what I am. Galing. Isasend ko sa'yo sa messenger mo. Ano ba ito? My day mo. Alam mo ka mag-my day eh. Ha? Kabaitan. I'm just Akala ko apart. Consider yourself lucky if our paths never wala cross. pa 7:30 pa lang. Except luck isn't real, nor is karma, Ganda naman ang salamin mo. or sadly, justice. As much as I'd like to pretend these concepts exist, Balita. they just don't. One is born, lives their life, and eventually, one dies. In the meantime, do what thou wilt shall be the home of the law. To quote Yan o. someone, Yung sa X-Men. can't remember who. Magpapagala ng upuan. Kayo. 140 Isa lang ta. beings are born every year, give or take. Worldwide population is approximately Kain ma. billion. Kain balae. Every second, Tapos na. Hindi daw ako haharap. Wala, press niya lang. Wala, napakita niya lang. while 4.2 are born into that very same. Meron na, may makutsara na. Plato na lang kulang. Tingnan mo tabi Yung o, may tingnan kanin mo. yung ano? Wag Lagyan na mo nga, din sa rep. baon mo na yun. Nothing I've ever done will make any dent in these metrics. Meron na po rito. Meron na ta. Sana lang adam ko yan. Halina na kayo. Tawagin yung mga tao sa labas. Kumain na kayo sa inyong Pagyaw! bahay. Pagyaw! Skepticism Konghe pachoy! most people Konghe refuse to pachay! believe is great beyond Iya bichay! cold, infinite void. But I accept it, Hindi lang, tama na. along with the freedom that comes from acknowledging that truth. I've come to realize that the moment when it's time to act is not when risk is greatest. Ano kayo lasa na itong The real problems arise Malamig din ang init. days, Hindi, malamig hours, pa and yung minutes, Mainit naman yung cup. Saan? Kanin. and the minutes, hours, and days Uy, masarap. after. It all comes down to preparation, Nakagod na. attention to detail, May hawakan mo yung kaldero, baka manimula. redundancies, Ay, and wala. redundancies. Hawak na nga eh. Yun nga, hindi mo malalabi. Ganun yung nangyari kay ano, kay Andy Ang na dami oh. Sabi nila magiging. kumuha ng kanin. Dalawang ulam. Dalawang tanong. Leave nothing for the elves, with their tweezers, forensic baggies, Okay DNA lang yan. kits, Ano daw yan? Vitamin. and avoid being seen, which is impossible in the 21st century. So at least avoid being memorable. Keep calm, keep moving. Pwede na. Walang pinagkaiba. Nakapagpendo kayo. Kaya yun eh. Ano? My camo is based on a German tourist I saw in Yung London. ano ni, ano, yung bibilan ng ano, ticket. No one really wants to interact with a German tourist. Parisians avoid them like the rest of the world avoids Mukhang street siguro ng lights. pwesto niya doon. Magulan na. There are 1,500 McDonald's in France. Baka doon sa amo ni Enough Cheche. place to Tapos ano grab ba? 10 grams of protein for €1.
alongside the other 46 million they serve each week. Worker lang din yan. It's been 5 days. Haluan mo lang suka dyan. Di ba meron ka dyan suka? Parehas lang, no? Ano, oh? Lumpia, oh. Dali pa. It's a dog-eat-dog world. Ever use the apt cliche? Every man McDonald's for anyway. himself. Kill Eh, or be killed. McDonald's. Survival of the fittest. Hindi naman siya nagsasalita. Ang init pala nung ano. Just human nature. Of those who like to put their faith in mankind's goodness. Ay! I have to ask, based on what exactly? Parang kagaya sa bahay pag si Bia, pag wala si Bia, si Kikay, pag wala tayo minsan. I used to book a lot to Somehow Airbnb, boring pag wala yung mga magukulit. not anymore. Boring tayo ngayon, wala Those si Bia. super hosts love their nanny camps. Take comfort in the fact that 70 to 80% of wrongful convictions are the direct result of eyewitness testimony. Still, only takes a few episodes of Dateline to know there are countless ways to trip oneself up. If you can think of a dozen, you're a genius. I'm no genius. From the beginning of history, the few have always exploited the many. This is the cornerstone of civilization, the blood in the mortar that binds all bricks. Pa-order po! Mahangang. Whatever it Uh-huh. takes, make Alin? sure you're one of the few, Ang not chicken one o of the manghang. many. May maanghang? Ay, Lahat. Lahat? Hindi. Ito hindi. Yung anghang. Ay, ito ang kinuha ng kaya. Ito, mo. On any Sobra? open jobs, distance is the only advantage. Hindi magagawa. Hindi magagawa. Everything else, the popping sound like Mga fireworks, doon kasi yung hari breaking na of glass, the screams. Mas masarap talaga yung chicken ng KFC. Iba yung lasa nung sa... Hindi ka gumawa ng gulay. When it comes to bystanders ilaw. getting involved, everything becomes a blur. Combat veterans call this tunnel vision. Yung I kilo-kilo mo, call yung it kilo-kilo mo, beho! occupational good fortune. Hala! Palo ko! Napalo ko na, napatay na, napatay na. Baka masira buhok mo, dandahan. Ayan, totoo laro. Lutuin mo na, lutuin mo na, lutuin mo na yung balailong na yan. Ano ba na ilong? Parang ano, beetles. Balailong sa naman. Beetle, di beetle yan, di ba? Yung malaking beetle. Lutuin mo na lang yung balailong. Hello? Hello, Bia? Hello? How are you? How are you, Bia?
sasabihin mo, pag kinakausap ka ni Apollo, di ba English? Ano sinasabi mo? How are you? It's not Dylan Thomas, but it ought to be. Wow, galing naman. Incoming is mama and papa. Konti na lang anak. O, konti na lang anak. Perfect na. Perfect. So you need to learn English. Marunong naman yan. Yeah. Diba dati, diba Englishera ka? Some jobs that are designed to rattle a cage are always the most tedious. Tumaltik ka rin, tumaltik. Ano chicken? Hindi na tumaltik. Ay, ayun. Ang galing. I've actually grown to appreciate proximity work. Kuno mo na yan. Staged Hindi ba ang accidents, hangin? gradual poisoning, anything with a Tayo. little creativity. Ito tayo. Ako na What was my last nice Mamay, nadila na naman. brownie? Gary Ridgway, Hindi, di ba? the Yan Green kasi yung River Killer, salted. murdered at least 49 women over 2 decades. He couldn't spell cat if you spotted him the A and the T. But he was conscientious. I've done my 10,000 hours, Like, subo na nga lang, mama. YouTube na lang tayo. beyond which I'm aided and abetted by law enforcement fatigue. Sheer caseload. You know. Tama lang. YouTube. Ano? Ito? Ano nga pala, nauna ang igno nito bago. Anong egno nito? Yung bago? Ano? Eggnog. Igno nito. Eggnog. Ignog. Sige. Incognito. Incognito. Incog. Eggnog nito. Ignog. Eggnog. Ignog nito. Eggnog nito. Kaninong eggnog to? Ikaw nito. Sabi niya hindi. Sabi ko kung gusto mo ng purong barilan, incognito. Ganda. Ako nanonood ng movie, ba? Karoon lang. Ano, tapusin niya yung cardo eh. Yun na ipad sa oras nila para medyo maaga. Wala, malakas si Charo eh. Malakas si Goku kay Charo eh. Mga kapamilya, sure po ba tayo na ang pinapanood ko namin artista, reporter o politiko online ay totoo siya? Alam niyo po ba na Go inside! Dia, go inside the room. ang boses ng mga sikat na tao ang tawag Go inside in your room. Go inside, Ginamit ko anak. ito para mag-endorso ng mga peking produkto para magkalat ng fake news. kaya naman narin po ang ilang tips Ano sasabihin mo? tayo biktima nito. Go inside. Pinanggalingan ng video ng inyong pinapanood. Yan ito ay mula sa legitimong account. Pansinin mabuti ang pagbuka ng video. Malamang deepfake ang Kapag video na. kapag di napigil ang pagkalaw. Buti nga na ganyan kasi yung sebo, umangat na. Yan yung makain. Mga mata at ang paggalaw ng Mas-selfie na. Kaya na naman yung masyado ang galaw ng mga Ayan eh. sa deepfake. kain mo pati sebo. Hindi naman si sebo sa tanong. Let's spot the scam. Stop the scam. Paalala po mula sa ating ABS. Yung ibang papaitan parang may sinigang mix, no? Lemon. Lagyan lemon. Hindi sa kami sinigang mix. Sinigang mix. Kung wala naman Malalaman naman eh. walang kalamansi. Wala. Hindi na nila. Wala. Sila nga yung sa akin. Benjus ako. Wala ng kanin. Ano ba? Yung isa ko, ayaw ko ng kanin. Wala ang tirahin ko. Diet ka. Yeah, I'm diet.
I'm dieting. Trip nyo, pag-tripan ako. Powerful journey, meet out. Gulay naman eh. Hindi natin tayo gawin din namin. Mas lalo pa yun. Dapat di mo na kinuha kasi 40. Bakit? Para may pang-aan dyan. Nasa pera eh. Malay ko ba? Diyan mo siya ng ano, MP. Wala naman ako MP. Kaya Tanong mo kung nandun pa siya, sa-send ko siya. MP. Tanong mo kung nandun siya. Para sa pangarap. Yan ako, mami, kung gusto mo, mabili ko kasi pagkanta. wala eh. Pang flight nun eh. Nandun na yun. Sa aeroplano. 7:45 pa lang. Hindi naman siya pwede magbayad ng MP sa aeroplano. Meron. Bawal. Meron ba signal sa taas ng aeroplano? Hindi, ano baba? Hindi ko dinira yung board niya. Ang nibis naman kasi, parang papel na lang ngayon. Ano sabi nung ano? Yung nga pa yan. Kaya ito kami hinamak mga kami mag-asawa. Sabi ko, papaguhin ko lahat ng sarili ko at lahat papasukin ko. A-assess ako. Itong bahay, ito dati niya. Kaya namin mag-asawa. Sipag talaga sila. Hindi ko aabot yung ngayon namin. Medyo difficult din po sa alcohol, pero it just pushed me more to aim higher. Ang tawag ko nga doon, pamasahe sa langit. Kahit luka-luka ako, alam ng Diyos, marami akong ginawang mabuti sa kapwa. Ikaw ang susi sa iyong tagumpay. May puhunan, kaya mo. Ito, alas 4 ng hapon. Kailangan na natin maglakad mula dito. Papasukin na natin ang community. Maganda kayo. Kailangan marating natin ang exit. Nakakawala ang basian. Boys. Wala ka namang video, hindi naman kami nakikita. I-open mo yung camera mo, hindi ka kita makita. Wala mo ganyan. Naisip ko naman kung paano hahanapin sila ng matagal. Ayoko makita ang tao na. Panahon na para kunin mo siya kay Rico. Anong ginagawa mo? Sana kitang makita at Nasaan ka na po? tanggol. Where na you? Dito na mi. Pupuntahan ka pa rin namin para magkabalik ka na. Alam ko kung sino tao makakatulong sa akin para mahanap ko ang tatay ko. Bigyan na rin pa-check ko. General, ano ang nangyari sa'yo? Nagtatay ni Tanggol. Ito ginawa sa akin. Huwag mo kayo mag-alala, General. Napagigandi ko na kayo. Ano naman yung ginawa ko? Tatay ko para sa'yo. Bakit mo ko pinigyan? Pumunta ako sa bahay niyo. Yung bahay sinasabi mo! FPJ's Batang Quiapo. Susunod na. Grabe na lang din niya kung bugbugin eh. Latang walang lukso ng dugo eh. Ay, yung video. Pasko ang DepEd na ipatigil muna ang kontrobersyal na comprehensive sexuality education habang nire-repaso ito. Nauna rito umani ng kabi-kabilang puna ang inilabas na polisiya ng ahensya. Tagal-tagal na yan. Ipapatod, RG Cruz. Bukas si Department of Education Secretary San. Pag walang makakwenta-kwentang law, napapasa agad. Samantalang yung mga Ganyan, taga sa ganyan. mga mahalagang mga law, hindi maipasa-pasa. Wow, hindi ka pa nilalamigan ah. Hindi ka makasarap ah. ano na kasi ito lang na eh. Nakulangan ka pa sa yelo ah. Permanent obviously we cannot because that's a law. Wow. Hindi ka ngayon malamoy dito sa tao. Oh, dito sa Kaya taas. nung nakaraan. Taas, pero sa baba. Sa baba, love you. Para to ensure na age appropriate. Konting correction, tweaking. Wala namang ano nito. Sa hearing ng Senate Committee on Maraming tabay. Kaya nga, Kaya naman talaga yun. Maraming tabay. repaso na nila ito. Una ni Senador Terry Favorite ka niya yun eh. Imitahan Mas masarap yung binili mo. Maganda yun. Ang makasnay lang sa tabay. Favorite niya yun. It was expanded all the way to kindergarten, lalagay ko lang sa ano. different from the intention of the Palabok. members of the RH. Yung binili lang maputi, walang mga... Gili-gili mo, parang yung nga Yung nagkita isang kayo dati kong binili, masarap yung nilagay sa palawak mo. Parang gili-gili.
from 10 to 19 years old because that is what Namoy kilikili, maasim kilikili mo? even though admittedly Your Honor, the wording of the the current state is confusing. Amoy na armpit, amoy armpit. By the curriculum. Smell like vinegar. Armpit. Smelly. Smells vinegar. Pwede ng pampagsew. Smells vinegar. Like that to puti. Just assured that the teacher will also be confused. Kinikilala niya Gara ang pangamba ng mga kritiko ng CSE. Valid naman yung concerns na as to whether interventions are age appropriate. So yung mention of kinder to grade 3, that might be too young for to talk about comprehensive sexuality. Sa hiling na nawagan si Justice Maria Luisa Sereno na ipasura. Oh, sa Pilipinas, madalang malabas. Pero dito, malabo. Ito malalang. Sa sobrang lamig. Sa Pilipinas, ganyan talaga, mapapagawa ka ng ganyan araw-araw. Kahit araw-araw ko eh. Kahit araw ka magkasi. I submit that the CSE program of DepEd has gone beyond what has been authorized. I submit that we need to investigate paano ba talaga nakapasok yung concept ng CSE sa larangan ng ating public Gulay. Bukas naman sa Gara na wag nang ginagadagan comprehensive sexuality education. Pwede ang reproductive health education, pwedeng comprehensive health education. We're very open to the terms to be used. We realize that some terms may cause certain triggers. Hindi niya ang Gara na hindi pa mamarisa ng Pilipinas ang pagtuturo ng sexualidad sa ibang bansa. Archie Cruz, ABS-CBN News. Tiniyak ng best Yung divorce na ano na eh. Dapat yung Aproba na eh. kasi para open. Kailangan din natin maging open-minded eh. Masyado kasi makaluma ang Pilipinas sa pati ganyang bagay. Napakasoft. Hindi conservative. Kahit bata, dapat alam na yung mga ganyang bata. Kasi para alam nila yung consequence ba. Awareness. Saka alam nila yung consequence pag ginawa nila yung mga bagay na ganyan. Takot na rin kasi sa kanila yung mga ganyan lesson. Pagkataminado ang best name na may mga hindi inaasang pangyayari sa kanilang koordinasyon at sa kanilang direntahang transport service providers. Di ba yung tumboy babae, pwede na ito sa atin. Ng eskwelahan ng kapakanan. Parang meron na. Meron na. Sa Baguio nga ito, meron na. Ang kolehiyo sa mga estudyante Ano? at humihingi Transgender. tawan sa kanilang event. Hindi lang sa mga estudyante Sa lahi nyo naman eh. Boyfriend niya. Sa lahi ng side nyo na ilang pamangkin yung Tamo si Denden. Hindi sa lalaki. Babae. tomboy sa kabakla. Babae. Side babae. Si mama. Basta sa side nyo. Iba yung side ni Papa, iba naman sa akin ba? Si mama. Si Denden. Yung mga side nila. Wala na. Si Barrel. Si Papa. Hindi si Papa. Ako wala na. Anak niya din. Lagi. Si Papa wala. Meron siya. Ay, oo, yung ano nga pala niya, kapatid mo. Yung anak ni Dante. Saka yung repoka na may Pareho. Anak ni Dante. Parehong side. Papa Bakla, mama. tapos yung kapalit ng babae, tumboy din ang girlfriend. Si Barrel, dalawa eh. Dalawang anak niyang ano eh. Tumboy. Bakla tomboy. Kaya yung ganyan talaga, abnormalities kasi nakukuha talaga sa dugo. Parang Hereditary. yung ba? Hereditary Sila na. na parang nakukuha pag meron sa lahi nyo ba? Hindi siya yung parang nainggit ka lang, parang Hindi, hereditary nga. Joey lamang kasi. Joey lang ang sa. Yung kumpare kasi ni Papa palagi sa amin, bakla yun. Naglilinom si Mama, parang napaglihan niya yung kumparing bakla ni Papa kasi lagi sa bahay. Yun. Pero Yung mga bata pa kami, oh. Parang sila. Hindi, kahit naman muli tayo.
Hindi siya Diba? totaling bakla na gaya ng pamangking ko, di ba? Trans. Na talagang bakla. Kasi yung mga bago kasing mga kabataan ngayon. Dati nung naglalaro kami nun Dati sila is. mga pag-ganon-ganon siya. Oo, ganun lang Ganon-ganon pa yan nun. Kasi dati madalas kami dala ni Papa sa Bicol. Bakla siya, hindi. Sila his. Dati kasi, panahon ng mga bakla, sila his. Ngayong mga panahon ng bakla ngayon. Maglalaro kami yan, kay Kembot-Kembot yan. Mas maganda kasi ganun pa yan. Gusto ko rin. Sa Instagram stories, kasama nag-celebrate ni Joanna ang kanyang mga kaibigan. Samantala, Lalo pag nasa tundo yun. Kasi pag tundo ng pesta, Dati wala eh. Sa loob, papa ko wala. ilalabas sa digital streaming platforms ang kanta sa February 13. Kung gumaganon ba? Pag nabibigla, ay! pumapalintik yung ano. Wala na si ano. Nasa ano na. Nag-for good na. Meron din kay Adi, isang bakla. Oo. Balig. Martin, Rivera, kakapak. Si pa. Kasi wala na yung isang ano, yung veterans na ano, newscaster na ano na, retired. Ah, yung asawa ko. Wala asawa yun sila. Mayroon pa pala si Pops, no? Buhay pa. Ngayon na lang ulit nakita eh. Siya nag-aalaga ng mga apo niya eh. Wala asawa. Wala, si Martin lang meron. Parang hindi sila nagkatuluyan. Parang walang pinag-ano si Pops. Ganda rin si Pops eh. Kaya nga nagustuhan ni Martin Rivera eh. Kapatch niya, no? Sasha. Kay Martin. Basta siya, sila Lorna. Sharon. Yan, yung mga kaano niya. Parang pinagbago yung mukha niya eh. No? Parang gano'n pa rin. Simula na stop nung asap hanggang ngayon, gano'n pa rin mukha niya. Nilipad na si Kikay. Ano pagkain yun? Wala. Wala, dapat nga dinala niya yung KFC. Kumain ka pag-alis. Kumain sa pag-alis. Yung sila na kagabi. Hindi kanina yung bago malis kung habang nagtrabaho ka. Hindi mo na naririnig yung hindi mo naririnig yung daga. Excited yun, kaya hindi makakain. Oo, Pero pag-aalis pagdating hindi doon, ka makakakain. Pero iba yun si Kikay. Kahit pagdating doon, yan. Pag nandun ka na, saka mararamdaman ang gutom. Di ba kanina nung hapon? Makay ka? O, tinigil. Pinagado sa kusina. Hindi siya kumain. Hindi siya kumain sa Kaya loob. talaga ni mo. Oh, kanin mo. ayoko na. Hindi ko na nga maubos sa panty. Para malagyan ng tubig. May bubot. May bubot. Wala tayong bubot ngayon. Pag lumambot ang sa pili pa to, yung nasa ilalim, paglalagyan pang tubig. Bukas ayaw mo yan. Kakain si Dennis yan. Bukas mo yan. Ito, aalisin ko to. Wag na. Hindi, yan ang kakain niya. Bukas na tayo Kaya mo na magsaing. dyan. Mamayan ka. Papakasal pa daw. Mamaya na! Palagay mo naman sa akin. Hoping pa din. Alam mo naman. Dali mo na doon. Ay, may bisitang lalaki. Kapatid ni ano, walang kanin. Ha? Kapatid mo, Dennis. Ang sinasabi niya? Ano po sinasabi mo? Tinidor. Wala lang. Wala lang. Ako pinagtitripan mo na ako, anak ko. Oo, wala lang. Bakit mo pinagtitripan si mama? Tinanong niya. Bakit mo, Ano? Wala lang. bakit mo pinagtitripan si mama? Hindi mo nabalab si mama? Ha? Ano? Inaaway nila ako sa pinagtitripan mo ko. Niloloko mo ako. Wala lang, kamobiyan. Wala lang. Hindi mo na Sabi talaga, mo hindi mo kakain na ng ako mga love. mais mo. Wala. Hindi mo na love mama? Pang umaga. Dadating na si Kakay, dadalhin na sa iyo yung mga
Dadating na kakay, anak. Dadating kakay. Dadalhin yung mga shoes sa slippers mo, ha? May binalak tayo, paborito mo. Di ba paborito niya yun? Tapos, meron kang ano sa Di kanya. ba paborito niya yun? Mga toys. Yung toys mo, dumating na sa kanya, Yung Barbie doll mo, ha? Or yung bagong JJ mo, ha? Sabi mo si JJ, sakay siya magtulog, ha? Hindi? Hindi? Bye guys. Good night. Bye-bye. Thank you Stella. Thank you Peter. Miguel. 7-Way. Bye-bye. Let's eat. Sorry. Good night. Ayun, oh. Daw? Ayun, oh, tanggol. Tanggal. Bye. Good night. Ayun, oh, tingnan mo. Di ba tanggol yan? Anak ko yan!